Ayun mga kalingap, and today mag-visit po tayo ulit dun sa pinapagawang bahay kila Disgay mga kalingap. Ayun mga kalingap, at ito na tayo sa bahay kila Disgay. Kalingap, at wala po yung mga karpintero kasi pinahingahan po mga kalingap yung bago maglagay ng final coating sa pintura, pinahingahan po para madikit yung pintura, hindi magtikal-tikal. Siguro mga 1 week na pahinga. At ay, si Cedric, mag-isa ka lang at pinapahingahan natin yung para madikit ba, hindi magtikal-tikal. Pag minadali po kasi mga kalinga, pag titikal-tikal ang pintura. Kaya ay, si Disgay Oo. Naglalaba po si Disgay mga kalingap. Ganda talaga ng bahay ni Disgay. Dito po ako naglaba, madumi ng tiraan tinta ilog. Mike tayo. Maganda ang boses. Sir Alvin, malakas ang boses. Gaganda ang boses mo. Ito pang pahina man to. Pampahina to ng boses. Malakas lalo ang maganda yan. Sir Alvin. Pampahina ng boses. Naglalaba po. Ay, ang cute ng mic mo, Sir Alvin. Oo, naglalaba po si Disgay. Gupit pati Opo, tigupitan ko Sir Alvin at ayaw niya magang patali. Malakas siguro Sir Alvin ang buhay. Hindi, pampahina yan. Pampahina yan. Tama sabi ang viewers. Oo. Ay, malakas ang boses ni Disgay dahil na kailangan ng mic. Oo. Pasok Sir Alvin. Wala po ngayong trabaho mga kalinga, pahinga bago yung final coating. Maganda dito, Cedric, tayo, luto tayo ng manok na adobo, tapos mag-bodol fight, parang Kista ka Hindi na. na po, bahala kayo Sir Alvin. Luto Sir tayo. Alvin. Oo. Dito na lang tayo Sir Alvin, maluto. Kahoy. Oo. At ma-picnic po tayo. Picnic tayo. Kasi Picnic. walang trabaho ay Opo. O puti. Ayan po Ayan mga si kalingap. puti, Sir Alvin. Lahat sila Sir Alvin nagkasakit kaya po na marayat. Oo. Silang apat. Si puti po mga kalingap ay may sponsor yan, si Ma'am. May mga gamit ka na puti? Wala. Sige. Meron ditong 2,000 from Ma'am Claire. Wow, maraming salamat po, Ma'am Claire. Batok po, Sir Alvin. Oo. At may 2,000 monthly po yan binibigay kay Parang kailangan magalis na dito na muna ng magalis ng paa. Joke lang ng Maraming ng salamat po, sapatos. Ma'am Claire. Ito po mga kalingap galing kay Ma'am Claire. Lalong mahina ang boses niyan. Puti. At ito pa, kulang pa yan. Salamat po, Ma'am Claire. Nagaling pa, wala siya Sir Alvin. Tayo siya. Monthly. Nagaling pa lang sa sakit. Kaya ito pa. namayat. Mainit pa nga. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa sponsor po kay Puti. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa mga kapatid ko. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa walang sawang pag-support sa pamilya ko po. Maraming salamat po. Okay, Ili, salamat ka din. So, ito Cedric, pang natin, picnic. Pangbili, kasya na yan. Sir Alvin, kata. Ikaw, gusto mo? Ano ka dyan? Yung talabahan. Yan nilabahan ko, maghanap ka dyan. Dyan. Basa pa naman ata at nilabahan mo. Opo, Sir Alvin. Basta man yan, Sir Alvin, nagbubo yan. Salamat kita yung Ma'am Claire. Masustan siya. Maraming salamat po, Ma'am Claire. Sir Alvin. Galing pala sa sakit. Opo, Sir Alvin, namayat sila. Unang nang nalagnat si Kalbo, sunod si Tantan, sunod si Andak. Ini, Sir Alvin. May mainit pa nga. Buti na lang kami, hindi nahawa. Sir Parang Alvin. iba ang itsura ni Puti ngayon. Lalong nagtalim yung mata niya. Gawa siguro sa Opo, sa Yan po mga kalingap si Puti. At salamat tayo kay Ma'am Claire. Opo. Tingnan natin yung yung bago. May bago pa ba? Opo, yung pinto, Sir Hindi pa po Alvin. wala pa pong final coating. Tapos yung mga bintana po, saka na pag may final coating. Ang linis Opo. Maraming salamat po, Ninong. Ma'am Claire, maraming salamat po sa blessing kay Puti. Talagang laking tulong po ito sa lalo na ngayong mapasukan din po uniform ni Sir Alvin.
Nagre-request yan yung uniform da po, Sir Alvin. Salamat po, Ninong at Ninang. Ang ganda na po ng bahay. Mike, nice reduction. Ito po, may cabinet na sila pero hindi pa tapos. Cabinet po yan sa ano. Hindi pa po yan tapos mga kalingap. Gagawin pa po dyan. May mga ano na siya, pinto na ito, Sir Alvin. Ay, nilagay na po yung mga pinto pero pang ano. So, ikaw yung pinto maggabat mabigat, Sir Alvin. Nakatakot. Buti na lang mag-ayos ang kabit pagbinti. Ay! Ano pa yan? Mamamatay, Ang tawag mabubulong nga ka. sa pintong yan? Iwan ko, Sir Alvin. Magpipiknik po kami mga kalingap. Ang ganda, ang ganda po ng pinto. Sobrang Maraming salamat po. Ninong Ninong. Rene at Ninang Lani, maraming salamat po. Pati ang si Sir Alvin, may pinto na po. opo. Oh, Ayan, wala. Hindi pa po tapos yung pinto kasi may ano pa yan. Ay, mabili. Oh, sige, ingat. Maganda, Sir Alvin, ang pinto talagang ano kahoy, hindi itong plastic isip. Ano yan? Marine. Tapos yung ano po niya, yung parang bakal na kahoy. Parang bakal daw yan eh. Matigas pag nasa pauntog ko yan. Yung pinakamatigas na ano, hindi nasisira po yan ng ano, ng ulan at tubig at init. Yung mga cabinet po, iba na yan. Pinto din. Hindi pa po yan mga kalingap tapos. Pero Wow, maganda ang Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Ninong Rene at Ninang Lani, talagang gabi ang bahay na ito. Lahat, hanggang ngayon Sir Alvin, hindi pa rin kayo kakamangha. Ang papaniwala. sarap dito talaga. Oh, mga tanaw-tanaw ka dyan. Ano? Pag tanaw mo may marites, joke lang. Hindi po, may bintana din po ito mga kalingap. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Pero ano Sir Alvin, pero hindi ito sa amin. Pero kami mga katulong lang. Parang ang ganda, ang ganda. Ito tapos. Meron pa yun dito Sir Alvin. Mm. Wow! Anong tawag ito Sir Alvin? Cabinet. Hindi pa po yung mga tapos may mga i-adjust pa po dyan. At yan, ang ganda din ng meron din sila mga kalingap ano. Ito lalagyan pong salamin. Opo. Yan. Saan Sir Alvin? Ayan, may salamin po iyan. Ito may pinto na din Sir Alvin. Halos lahat po may pinto na. Nilagay na po yung pinto. Opo. May yun Sir Alvin. Grabe, maraming salamat po Sir Alvin. Kung hindi nyo kami na-vlog, grabe ang bahay. Ang ganda ano? Grabe, Ang ganda ng bahay. maraming salamat po Sir Alvin. Nakaka-relax pati. Opo, Kumusta yung pag napasok kayo dito? Anong nararamdaman niyo? Nakaka-relax di ba? nakaka-relax po Sir Alvin. Tapos Nakakawala ng stress. Opo, mapapating Pag sabi mo sa yun, bakit ganito ang bahay mo? Parang mapapaisip-isip ka na. Grabe yung mga blessing talagang. Hindi mo akalain na ang laki-laki ng bahay. Ano Sir Alvin? Grabe ang laki. Maganda Sir Alvin. Gano'n lang kami di Sir Alvin yung parang hindi sa amin. Talagang hindi sa pakiramdam na ang hirap mag-imagine na talagang sa'yo to kasi maganda Sir Alvin. Kasi nasanay ka sa bahay na simple, na maliit lang Sir Alvin. Ay, ito, malaki. malaki siya. Grabe, maraming Quality, salamat. hindi lang siya malaki. Quality na yung mataas yung ceiling. Tapos, yung may cabinet sa kitchen. Ang ganda ng pero hindi pa po yan tapos mga kalingap. May mga i-adjust pa dyan. Kukulayan yung kulay. May final coating pa. Tapos, may mga handle pa po itong ikakabit dyan. Maraming salamat po talaga. Ninong at Ninang, more blessings po sa buhay mo at nawa ay lagi po kayong ingatan ng Lord talaga. Miss na po namin kayo. Lagi ko na yung pinag-pray na will ng Lord na magkita-kita tayo. Ay, maganda ang bahay. Magugulat sila Ninang. Ay, ang ganda disguise ng bahay mo. Salamat po. Napaka-relaxing.
ito po yung ano, syempre naka-safety talaga yan. Talagang, Alam niya ako, wala ako dyan alam ba? Saan daw ito? Sisidrip may araw dyan sila. huwag ka, ano, Madami kasi. naka-open. Madami sila. Huwag ka, delikado yan pag napindot mo yung, Ah, bawal muna dyan mag, ano, ng mga, ano, pag hindi electrician. Ha, baka makuryente ka dyan. sa bahay sila. Wala ka sa, may ilaw ito. Ayan po, mga ano pa lang po yan, hindi pa po final yung ilaw Pero niya. maganda. Ididikit lang yan sir Alvin. Pang- Yun na yan. Maganda po. Mm. Isang ilaw lang pati sir Alvin hanggang dyan na sa dulo. Oo, maliwanag pa. Grabe liwanag, no? Gabi? Pag Yan po, may mga ilalagay po tayo dyan. Sila Ninong at Ninang ng magagandang ilaw. Maraming salamat po talaga Ninong at Ninang. Kulang po ang pasasalamat sa mga blessing, sa mga blessing po na ibinigay sa amin, gaya ng kasal, yung lupa, talagang maraming salamat po. Alam naman po ng Panginoon yung puso namin talagang grabe po. Nagpapasalamat. Maraming salamat po talaga. Sa iyo din Sir Yung Alvin, pagpasalamat sobra. ay sa puso. Maraming salamat po Sir Alvin. Dahil kung hindi nyo kami na-vlog, sabi ko nga, kung walang vlog, hindi kayo makikita nila Ninong at Ninang. Kumbaga, pinagpunit-punit na tayo para magawa yung mabuting gawa at saka magtulungan ng bawat Will ng isa. Lord talaga ito mga kalingap. Ang Libre na ang ano, malayo. Ay, wala! Nag-ano sila. Ay, malalaki ang hiwa. Dahil kaya. Salamat, Sir Alvin. magano po kami, budol fight kami dito ni Nadis guys. Kami nabili, Sir Alvin, ng lantos Galing, na manok. galing mag, ano anak, na apoy ah. Apoy, napuso. Parang chef. Ang daming panggatong ano, Sir Alvin. Oo, parang professional chef. Eh, ano. Ang ganda ng upuan, ano, Sir Alvin. Oh, salamat talaga, Ninong Rene. Maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Nag-wit ng lalaki ng hiwa. Lalaki yung hiya. Ano. Ay, kaya. Maganda ang Adobo sa gata, ang ano, specialty ni Cedric po. Sarap yan. Magbudol fight po. mada. Yan po, pray na mga kalingap. Sige, ako na pray. Yan. At Lord, thank you sa pagkain na binigay niyo sa amin, sa pagpapala sa lugar na ito. Maraming salamat po. At balik niyo po ng siksik, liglig at maapaw ang mga blessing na ito. Sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen. Iwagan mo, Sir Alvin. Yan, kamay po tayo, kamay. Kung kanino yung kutsara. Ay, kaya no. Ali mo yan. Budol fight. Sir Alvin, halo na yan. Oo. Halo na yan. Dahil Sama-sama tayo. sa haron. Ay, may pa soft drinks po si Salamat po, Sir si ano? Yan. Si Donya nga, sa ako. Donya, Si Donya. Ganda man ay ano. Ano, Sir Alvin? Ganda man talaga ng ano eh. Malakas makadunya kasi ang bahay mo. Ha? Tara na ano? Ako pa nila. Kailangan lakasan mo ha. Sir Alvin, sa aking panira. Wala na siyang panira. Wala dyan. Andan mo dyan. Ito oh. Sir Alvin. Kainan po. Yan. Ano lang po ito, iglap lang ito po mga kalingap. Salamat sa Lord. Salamat Sir Alvin. Ninong Ninang, pagpunta niyo po dito, maganito po tayo. Habang dahon, maraming dahon. Pero ang pag kay Sir Alvin ang ulam, sa akin dahon. Kanin tsaka ano. Opo, salamat Sir Alvin. Mga kalingap po, saglit lang. Ayan po, nahuli si this guy, taga-ubos. Sayang ano Sir Alvin, mahal pa na ang manok Sir Alvin. Ano? Bawal po ang may mga tira-tirang ano. Bawal. At gagalitan ni ate. Si Sir Alvin, oh. O yan. Ibay. Ako madami Sir Alvin. Ang mahirap niya yung walang ganito. Kinain ng buto. Kumain Sir Alvin. Yan Sir Alvin, direct pati boto. Ano niya, itong gitna baga yung Ay oo, masustansya yun. Yan ang rich of protein. Masustansya yun.
Sir Alvin, dati yung dala mong kaldero, sabi ko, ang laki-laki man Sir Alvin ang kaldero mo. Oo. Oo, yung una. Matagal na itong dinala Oo. mo, diba? Sabi ko, mga pirang buwan lang, isa na pala ang gagamiton mo. Madami ng Oo, saing. madami ng saing, isang Ah. kilo na Sir Alvin. Minsan, lagpas. Malalaki na sila Sir Alvin. Tapos, sabi ko, magagamit ko lang to pag may mga okasyon kasi malaki. Ang pala, kahit walang okasyon, araw-araw may Ngayon, okasyon. parang may okasyon na din, Opo, nagbudol Sir fight Alvin. tayo. Yan po. Magkarigos, may swimming pool. Ayan Ayun po. to, oh. Presko po dito. Sarap po ng kain namin. Yan mga kalingap, salamat po sa pinanood. Napakaganda po dito. Opo, At- maraming salamat sa mga viewers, sa mga andyan pa rin, nagsusuporta sa amin yung mga comments, Sir Alvin. Ay, salamat! Natupad na yung prayer ko na sana may mag-sponsor sa bahay ni Disgay. Maraming salamat po sa prayer po ninyo, kala Ninong Ninang. Maraming salamat po. Andito na po kami sa bahay, nakaupo-upo. Opo. Nag-picnic. Pinitik At nagpahinga lang po dito para makapit masyado yung final coating ng pintura. Kasi pag hindi po inano, wala sa tamang process, magtitikal-tikal. araw pa lang kayo, Sir Alvin. Ang pagpipintura. At sige po mga kalingap, hanggang sa next update, marami pa po tayong aabangan. Bye-bye! Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po, and today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan